Hi all! In this video, gagawa tayo ng special chop suey. This recipe is the best combo of vegetables with shrimp, chicken, pork, liver, and quail egg. Absolutely healthy and delicious. Let's start! Bago natin ihanda ang mga gulay, papakuluan muna natin ang quail egg. Habang naghihintay na maluto ito, atin nang ihanda ang mga pampalasa. Kailangan natin ng garlic, onions, at red bell pepper. Para sa mga gulay naman, kailangan natin ng cauliflower, broccoli, sayote, at kung may upo kayo, mas mabuti. Repolyo, sitsaro, carrots, at baguio beans. Hiwain na natin ang mga sangkap. Ayan, nahanda na natin ang ating mga kakailanganing gulay at mga panlasa. I-check na rin natin ang ating quail egg. Kapag luto na, ilagay natin sa malamig na tubig upang mas madaling balatan. Para naman sa iba pang sahog, kakailanganin natin ang liver at chicken. Mas maganda yung mabubutong parte ng manok ang gagamitin. Karning baboy, kailangan natin i-separate ang pork fat. At syempre, ang chicken fat o chicken skin. Di rin natin kakalimutan ang hipon. Huwag niyo munang itapon ang ulo at ang balat ng hipon dahil atin pa itong papakuluan at gawing stock. Mas magbibigay sarap ito sa ating chop suey. Matapos nga itong mapakuluan, set aside natin ang stock. Gagamitin uli natin ang ulo at balat ng hipon upang makagawa tayo ng shrimp oil. Sa mainit na lutuan, maglalagay tayo ng mantika. Hintayin itong uminit bago ilagay ang ulo at balat ng hipon. Lutuin ito mga 5 to 10 minutes hanggang maging orange ang kulay ng mantika, gaya ng nakikita natin sa video. O diba, di natin nasayang ang balat at ulo ng hipon. Now, we will be using the shrimp oil na ginawa natin. We will then add the pork fat at the chicken skin. Hahayaan natin lumabas ang mantika nito using a medium heat. Once lumabas na ang mantika ng pork fat at chicken, maglalagay na tayo ng patis. Depende na sa inyo kung gaano karami ang ilalagay.
Once the pork, fat, and chicken skin turns brown, ilalagay na natin ang garlic. Sunod naman natin ilagay ang red and white onions. Hintayin natin maging translucent ang kulay ng mga onion bago natin ilagay ang mga karne. Pwede na natin ihalo ang manok at ang karneng baboy. Isabay na rin natin ang pagdagdag ng toyo. Naglagay ako ng 2 tablespoon at syempre, hindi natin kakalimutan ang oyster sauce. Ginamit ko dyan ang 160 gram pack ng Mamasitas. Naglagay na din kami ng paminta. Mahilig kami sa paminta kaya niramihan na namin. Paghaluin ito ng mabuti. After around 5 minutes, inilagay na namin ang chicken liver at ang hipon. Pag medyo naluto na ang hipon at naging kulay orange na ito, saka natin idagdag ang bell pepper. Mix, mix, mix. Ang broth cubes na ginamit namin ay chicken flavor. Idinagdag na rin ang shrimp stock na ginawa natin kanina. Paghaluin ito ng mabuti upang magtunaw ang cubes at hayaan itong mag-simmer. Habang naghihintay, gagawa na rin tayo ng slurry. Dahil wala kaming cornstarch, all-purpose flour na lang ang ginamit ko. Nung nag-simmer na ang stock, idinagdag na rin ang slurry mixture. Paghaluin ito ng mabuti at takpan. At once kumukulo na ito, tinikman na namin upang matansya ang dami ng asin na ilalagay. Konting asin lang ang nilagay namin dahil malasa na ito. Idinagdag na rin namin ang mga gulay. Inuna namin ang carrots at sayote dahil matagal itong maluto. Sinabay na rin namin ang sitsaro at ang bagu beans. Takpan muna natin ito at kapag medyo malambot na ang carrots, isunod naman natin ang broccoli at cauliflower.
mapapansin ninyo, maliit yung nagamit namin na lutuan. Kaya naman, pinalitan namin ng mas malaking kawali. At ang panghuling gulay na aming nilagay ay ang repolyo dahil madali itong maluto. Mas kompleto rin kung may baby corn kayo, kaso hindi available sa amin kaya hindi namin nalagyan. O diba, ang sarap tingnan. Ngunit may kulang pa. At syempre, hindi natin pwedeng makalimutan ang resin. Ito na ang ating special chop suey. Alam niyo ba, lahat ng tumikim nito ay masarapan at sure akong magugustuhan niyo rin ito. Thanks for watching! Don't forget to like and subscribe.